Ilocano Math TV goes to Jewel Changi. So ito po ang Jewel Changi dito sa Singapore. Yan. Aabangan natin mamaya yung sa pagbaba ng tubig. Yun sa banda dyan. Dito po, babagsak yung tubig mamaya. May dumadaan na train. Yan. Okay. Alas 11 pa pala. 11 a.m. to 10 p.m. ang rain vortex. Sige, abangan natin yun ng alas 11. Sa ngayon, mabutin muna natin ito. Ito pa rin ito. So, literal po itong mga halaman dito. Ayan. Totoo po ito, hindi peke.
Ito ang peke, pang panda. Yan, tapitan natin. Peke siya. Pero itong bamboo, totoo. Sa balik, ano ito? Black bamboo. China. So, ito na nga yung sa rain vortex. Aabangan natin yung pagbaba ng tubig mula dyan. Pagbaba dito. Mamaya po yan. Dito sa Ilocano Mat TV. Yan. Please subscribe to my YouTube channel. Ilocano Mat TV. Thank you. Ayan, may isa pa na train.